What's going on, guys? It's your boy Lido. And so ngayon, meron na naman tayong dumating na package, carbon fiber sticker. Tsaka ito, mga LED para to sa sa interior. Tsaka yung isa kinabit ko na dito. Side mirror visor. So, uunahin natin to. Kakabit ko to. Sana mag-function lahat. Madali lang naman to. Plug and play lang to. Tara! Let's go! So, first, tatanggalin muna natin to. Itong nasa center tsaka sa likod. But ito, yung technique nito is kiklik nyo muna, tapos wala akong plastic na pangtanggal, kaya ito lang, dandahan lang. Ayun, tanggal na yung isa, saka ito isa. Yun. Off muna natin kasi mainit to. So, ito yung itsura sa loob. Bulb lang siya. Tsaka ito dito sa kabila. So, meron siyang choices. Ito, tsaka ito yung bilog, tsaka yung ito. Sa Fortuner, ito yung gagamitin natin. So, papasok na natin. Tapos nyan, may adapter siya. Ito, i-connect natin. Dapat ma-fit niyo yung red to red, positive to positive na wire. So ito, try natin. Oh, see that? So bright now. Shine bright like a diamond. See? May i-compare nyo yung stock tsaka etong LED. Dito lang natin ilalagay. So, kunin natin tong pandikit niya. Yun. So, maswak. Tapos isasara na natin. Yun. Yun, ganda. Yung stock tsaka ito yung LED. Napakalaking diferensya, guys. Ito yellow, ito white, super white. Let's go. Time lapse. So dito sa center, guys, meron siyang dito kayo sa gilid. Ito. Tsaka dito sa kabila. Oops. See? Tsaka iba naman to dito. Parang ito, peanut bulb. So meron tayo dito. Ito naman yung gagamitin natin. So tanggalin muna natin to.
shock bulb. Ito mo ng adapter ikakabit natin. Kabit natin to. Try mo na. Yung. Tsaka pag nagkakabit kayo guys, pag hindi gumana, pag hindi umilaw, madali lang yan. Tanggalin nyo ulit, tapos ibaliktad nyo. Babaliktarin nyo lang. So ito, okay na to. Dapat isi-center natin to sa ilaw niya mismo. Dito natin lalagay. Try. See? Tapos ito, okay lang to kahit na maganito kasi meron naman tong cover eh. Yun. So dito naman tayo. Dito muna tayo sa gilid. Ayan. Ito yung bulb niya. Yup. Let's try. Yun. So tatanggalin natin tong, hindi kasi mahaba yung kuko ko. And then dito natin ilalagay. Yun. And eto dito na lang. Yun. So okay na. Easy install.